Iminungkahi ng Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology o DOST PHIVOLCS ang kalagahan ng pagsasapinal ng evacuation plans ng mga lokal na pamahalaan. Kasunod po yan ang naitalang serye ng offshore earthquakes dyan sa may Santa Catalina sa lalawigan ng Ilocos Sur. Sa naganap na pulong ng Region 1 Regional Disaster Risk Reduction Management Council o RGMC-1, ibinahagi ang ilang kaalaman ukol sa nangyaring mga maliliit na pagyanig at kung ano ang posibleng epekto nito. Sakaling gumalaw po ang buong Manila Trench 2 ay maaring mabuo ang magnitude 8.4 na lindol. Kaugnay nito, binigyang diin ang pagtutok sa pagsasapinal ng evacuation plans ng mga lokal na pamahalaan, partikular po ang Ilocos Region, Region 1, 2 at 3 upang mapaghandaan ang naturang kalamidad. Ayon kay DOST PHIVOLCS Science Research Specialist Angelito Lanosa, kinakailangan ng accessible evacuation plans upang maipaalam sa lahat ang mga nararapat na aksyon kaugnay nito. Paalala rin ni OCD Ilocos Regional Director at RGMC-1 Chairman Lawrence Mina, kailangang makiisa at sumunod sa anumang ibinababang patnubay o kautusan ng concerned agencies upang agaran ng hakbangin sa paghanda rito. Samantala, sakaling magkaroon ng tsunami, ay inaatasan po ang lahat na pumunta sa matataas na lugar o estrukturang may taas na 10 meters above sea level. IFM News. IFM News. IFM News.